Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pumanutul na kanrakano ang kaiya tutul di mapumasa at tamok nagu di kabaydan akadato. Tutulai o Imam Muhammad ibn Sirin, Allahu yarhamuh, nagungkuto asakataw awatailu. Miya kay sa alungan as sumyulod si Imam ibn Sirin si iku masjid na si iku kaya pakasumbo yang yan sa sunnah pembatuan sa tahiyatul masjid na miyailain yan ang kaiabagwa mama adamir out sa 10 ragon ng kutway didiyan ad isembayang na ayabun tala din yan di kasembayang nakapupagkuan yan lawasian si iko kita taralo ang kuto akalak ang magagadamian si iko sambayang yan nagusok kamis ang magagadamian si iko kapsimba niyan si iko Allah sa taman samiyat tero at tigin lagid sa kanyan kaannahu jid'u nakhlatin min shiddati khushu'ih sa kiyasayanan niya ng kutwa kayo akurma si iko kaya pakapukuyan sabab ko kalakyan si iko masa din yan di kasambayang. Falamma intaha min salatih nasi ko kaya pakapasadian sembayang na tialawan sa kanian angkut tialawan sa kanian imam faqala ya gulam aqbil hayat tigin wat tigin bago mama nawasay man tigin si ko kaya pakomanin si ko Imam Muhammad ibn Sirin na inisaan yan sa tigin na ibnu man antaw at tigin ikiwatarka natigang kutwa sa kataw awata ana waladun yatimun laysa li abun wala wata akwat tigin aylo ada tigin abak wama dabakwina tigo imam atarda an akuna laka ab bangkat tigin kabubayai ama pagam ama akong ka natigang kutwa sa kataw awata aylo away ugilat tigin na adna 5 timan sarat ak kailangan na makumplito nagwakur ka buat tigin unut ang balik at tigin amakan. Natigo imam aaluyang kang kanan ang mga syarat natigang kutu asa kataw abagwa mama hal satuta'imuni idha ji'at inwat tigin mapakakanakong katigin amayat tigin kamauraku natigang kutwa imam at tigin na naam uta'imuka hatta tashba' pakakang ko sa katigin sa taman at tigin sa musuka natigin ay kadwa tigin asarat na inwat tigin hal satusqini idha atisht inwat tigin mapakay numbakong katigin at tigin amay kamawawako natigin na uway asqika hatta tartawi pakay naman ko sa kaatigin sa taman sa kadanggawang ka nagukabulungan ang kutwa kawang ka na ikatalwa sarat apyang niyang kutwa sa kataw awat aylo hal sa taksini ida arit inwat tigiyan kagagang kaatigin ang mapakan ditarakong kaatigin si ikumas akakatalan diyangakan natigiyan anam askika bi ajmali thiyab wayat tigang kutwa imam ibn Sirin Allahu yarhamuh pakan ditarang ko sa katigyan sa padpanong ko mga pipya ko mga ditar natiginay kapatas syarat na inuat tigyan hal sa tashfini idha marid inuat tigyan kabulungan akong katigyan si ikumas sa akakasakitakan nanto na inisang bago imam نتيجنا أما المرض فأقدم لك الدواء والعلاج والله يتولى شفاك upamatigin kasukas sa sakit naya sa taman at tigin na mibigyan ka nakatigin ng kutwa bulong sa mga bulong naswa Allah subhanahu wa ta'ala imakat po paaparsi ko kakapiyang ka natiginay kalimat tigang kutwa at asyarat hal satuhyini idha mit inwat tigiyan
kuyag akong katigin upang makumawafat ako. Nato na itigo imam, faqala amma hadhi fala, ubagi na natigin na diatigin, diak natigin kagaga. Lianna al-hayata wal-mamata biyadillahi subhanahu wa ta'ala. Kay kagya aso kapatay, so kawyag na gusto kawyag-uyag na gusto kapapatay, nasianan sa tangan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ilan yun, tunay Peter ang kaya sa kataw awat ta adaraw sa sapulurag ng kutoy didiyan. Natigilan na, ya hadha ma dumta annaka la tastati'u an tashfiyani idha marid wa an tuhini idha mit idhan utrukni. Hayat tigyan. Kagit tigin na din ka kagang kutwa kabuluin kan si ikumas akakasakitakan nagusok ko yagarakan si ikumasa akawafatakan nakagiding ka ng kagaga na bagak na kung ka. Natigo imam, waliman atrukuk, anda kan sakat tigin bagak, natigang kutwa sa kataw awata. Sabab ko kapamumula ang kuto, Islam si iko puso iyan, mababansak aparat yeso puso iyan, mampansak kanyan dadas kanyan miraot sa sapuluragunidin. Utrukni lilladhi khalaqani fahuwa yahdin. Bagak na kong katigyan, si iko miyadnarakan asunganin asa kanyan subpanuro. Walladhi yut'imuni wa yasqin. Nagusto sa kanyan uto, so pakakan na ko niyan, nagusto pa kainom na ko niyan. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Nasa kanyan at tigin, so maya kamasakit ako, nambulungan ako niyan. Walladhi yumituni thumma yuhin, na orian niya natigyan, na tunggusan ako niyan sa niyawa, na orian niyan, na paguyag na ko niyan. Anto na itigo imam, la ilaha illallah, tawakkal ala Allah, fakafahu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, sa kataw abagwa mama, ada ba niyan ina, naguda ba niyan ama. Nasabab ko kiyabansak o parat, kiyabansak ang kutapos yan aparatiyas iku Allah. Nakiat aman yan so kamis o kasumbayang. Nakiat taman yan ang kuto akamis o kasimbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumiyak pakiilay niyan ang kuto unga uwata ayam ya lang agyan si iku mga loksiyan. Nagwayap ka lang agyan si iku balibataon ng kuto agamatan o agama Islam. Nagumiyay layron ang kuto akasasarakan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala, akatetap papay niyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumiyay lay tano ang kuto akala ay panaguntaman mambu o Imam Ibn Sirin si iku ka kuanin sang kuto sa kataw awata kay kag-isa kanin nawata aylo na sabab sang kuto ang mga sarat ay naloy uwata na damagagaw Imam Ibn Sirin ang kuto ang mga sarat ap inaloy ang kuto ang mga wata. Panginintano si iku Allah ta'ala akya ko anini saguna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.